mag-invite sa shop for Christmas raffle. Last na ugma, kung 5 na ang apil, okay ra, iatag na mo. 2 kayo na ni nga bigad o 3 ka emperor nga kit. Okay na, tayo lang today. Serious ni siya. Hindi na ako kaya ni kay Bibilams. Apela mo, ugma, last sa pizza 30 kay Rapol. 3 kayo na ni Emperor kit o 2 kayo na ni sa maswertihan lang. Pangatag na, pangatag. Yes. Thank you. Merry Christmas and Happy New Year.